Hey, what's up guys? Welcome back sa aking channel. In this video ay ituturo ko kung paano mag-download at mag-install ng Microsoft Office Picture Manager sa Windows 10. If you're new to my channel, be sure to subscribe, like, and click the notification bell para palagi kang updated sa aking mga pinakabagong video. Make sure na tapusin mo ang video na ito para wala kang ma-miss na anumang information. Just keep on watching this video until the end. So hindi ko na papatagalin pa, kung handa ka na, tara at simulan na natin. Pero bago tayo magsimula, let's roll the intro para mukhang pro. Bago tayo magpatuloy sa pag-install ng Microsoft Office Picture Manager, i-explain ko muna kung ano ang Microsoft Office Picture Manager at ano ang kahalagahan nito. Ang Microsoft Office Picture Manager allows you to have a flexible way to manage, edit, and share your pictures. You can perform many operations on your images, include color correct, crop, flip, resize, and rotate. Ito ay napaka-useful na application para sa akin dahil ito ang ginagamit ko sa pag-crop ng mga image files or photos. At ito rin ang ginagamit kong default picture viewer. Dito sa aking computer ay nag-install ako ng Microsoft Office 2016. Dito ay mapapansin natin na hindi kasama ang Microsoft Office Picture Manager sa folder ng Microsoft Office. According to Microsoft Office Update, by default, ang mga Microsoft Office package mula 2013 hanggang sa pinakabago ay hindi nakasama ang Microsoft Picture Manager na naka-install bilang default. Kailangan nating i-install ito bilang isang standalone na application. Sa madaling salita ay kailangan nating mag-install ng separate application na para sa Microsoft Picture Manager. Bago yan ay kailangan muna natin mag-download ng Microsoft SharePoint Designer 2010. Ito ay may dalawang klase, 64-bit at 32-bit version. In this tutorial ay pipiliin natin ang 64-bit version dahil 64-bit ang gamit kong operating system. Ngayon ay ipapakita ko kung paano mag-download at mag-install ng Microsoft Office Picture Manager sa desktop PC. Let's start! Para makapag-download, i-open ang Google Chrome at i-search ang Microsoft SharePoint Designer 2010 sa Google. And then click Microsoft SharePoint Designer 2010. And then click Download. I-click ang icon para makapunta sa download folder. Para mag-install, i-double-click ang installer. I-click ang Run. Click Yes. Dito ay i-click lang natin ang Install Now.
So ayan, at tapos na natin ang installation. I-click lang ang close. So ngayon ay tapos na nating ma-install ang application. Nandito na sa start menu ang Microsoft Picture Manager. Mamaya ay susubukan naman nating gamitin yan para mag-crop ng picture. Ang kagandahan ng Microsoft Picture Manager ay pwede natin itong gamitin bilang isang default picture viewer. At dito ay pwede tayo mag-crop ng kahit anong image files like JPEG, GIF, PNG at iba pa. Hanggang dito na lamang at maraming salamat sa iyong panonood. Huwag mong kalimutang mag-subscribe, mag-like at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na aking ina-upload. At kung may katanungan ka, please comment down below. Hanggang sa muli, bye for now.